Hi guys! Welcome back to our channel. Today, kakain po tayo ng chicken and egg Curry! curry. Guys, sarap. Alam mo, ano napakita yun guys? Nakapagaling na. Sorry guys, nakatulog ako. Sabi na tao. Sarap. Sibuyas guys. Bell pepper guys. Hindi na nawala sa pinakain ng bell pepper. Napakasarap. Ayun guys. Bukas, mag-gym na tayo. Oo nga. Para Lalos kami magugutom. magpapapagod kami. Oo nga. So guys, patatas. Chicken curry. Tignan mo. Ano, meron ka ng damit pampasexy niya para bukas. Nga po guys. Ang daming gwapo doon. Dapat ikaw yung pinakamaganda sa akin, ha? Oo. Ikaw yung sexy dapat yun, ha? Pero ang sarap ng rice. Alam mo ba yung yung Japanese rice? Ito yung rice na kinakain namin ngayon. Sobrang sarap. Sa tingin ko magkukulang yung rice namin ngayon. Guys, napakasarap ng sibuyas. Ang tamis. Mm-mm. Buto, okay na buto. So guys, napakasarap. Dahil napakasarap, tatabi ko muna. Yan. Patunayan na masarap. Ito guys, kakainin ko. Oh. Potato. Napakasarap. Lagyan mo ng sibuyas. Chicken guys.
Pumunta ka pala ngayon, di ba? Kumain ka ng sibuyas. Pamaganda ng boses, guys. Wala nga akong taka. Pag kumain mo nga. Bukas kakanta tayo. Kakanta siya. Oo. Sabay takitan mo lang ah. Guys, ano gusto niyong kanta? Comment down below. Guys. Chicken. Oh, guys. Sabayan yung coke. Para masarap. Lalo masarap. Gusto ko yung rice. Ano siya? Japanese rice. Sobrang sarap. Fairness ha. Masarap siya. Ang sarap ng pagpaluto ng curry. Ang totoo niya, hindi ko masyadong Hello, gusto guys. yung curry eh. Hindi ko bet. Pero ngayon bet ko na. Masarap. Salamat sa nagluto. Masarap. Pwede ka na mag-asawa. Yung nagluto dito, masarap. Sino ba nagluto? Ikaw ba? Hindi. Yung camera naman natin. Ay. Hi. Siya Karen. nagluto. Siya na nagka-camera. Siya pa yung tagaluto namin. Oo nga. Siya pa nag-aayos ng pinakain namin. Diba? Kami, taga-kain lang kami. Sibuyas, guys. Tignan niyo. Namamalak na yung boses ko. Oo. Bumabanat na yung boses ko, guys. Sarap-sarap ako. Ay. Oo. Sarap. Lala.
Nagluto po ako ng okoy. Bukas. Bukas po magluluto po tayo ng piniritong saging. Order na po kayo. Order na po kayo piniritong saging. Murang-mura lang po, 5 piso. Tron saging. Masarap ba yan? Yeah. Magkano? Kasi So, anong oras na? Saan ka pa kasi pupunta? guys, ang ganda ng pagkaluto ng itlog. Ah. Ito mag-isip ba? Wala nang pera. Nagagawa yung camera mo. Okay po. Susunod kakainin natin yung yung spicy noodles. Gusto mo ba yun, guys? Seryoso ka? Oo. Challenge ba yun? Ikaw nga, hindi ka kumakain ng mahanghang. Try natin. Hindi. Yung matatalo, Maglilibre. masusuntok. Hindi, maglilibre. Gatas? Alo-alo. Maglilibre siya ng alo-alo, yung special. Alam ko matatalo ako. Yes. Sa sobrang sarap, Kana, naririnig nyo naman. napatunayan na. Napatunayan na namin na Masarap. masarap. Hindi lang for the first time. Ubus namin guys to. Thank you guys. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye-bye.